sa mga ka-tech vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumalaw at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So ang topic natin ngayon ay tungkol sa speaker, no? Kung totoo ba raw na lalakas yung tunog ng mga speakers or driver kapag nadagdagan siya ng magnet. Okay? So ito ngayon yung isi-share natin sa inyo. Meron tayong magkakapareho na driver. Ayan, magkakapareho. Yun yung isa. Yun yung kanyang original. Okay? Yan lang yung kanyang magnet. Tapos dito, nagdagdag tayo ng dalawang patong. Okay? So ipaparinig natin sa inyo. Pakinggan nyo ng maigi kung meron ba kayong mababantayan o mapapansin na pagkakaiba ng tunog ng dalawa. Okay? Sa pagkakabit ng magnet, mayroong dalawang klase. Yung tinatawag na piggyback, tapos yung backing. Yung tinatawag na backing ay yung paglagay mo ng magnet sa kapwa magnet niya, kumukontra siya. Okay? Nagre-repel, hindi siya nag-attract. Yun yung tinatawag na backing. Tapos yung piggyback naman ay nag-a-attract siya. Kapag dinikit mo yung dalawa, nag-a-attract. So hindi mo na kailangan lagyan ng glue. Okay? So yung dalawang klase na yon ng paglalagay ng magnet, meron silang magkakaibang purpose. Pero pareho-pareho silang dalawa na nag-i-improve ng magnetic strength. Okay? So yun yung check natin. So pakinggan nyo ng maigi. Uunahin natin to. Uunahin natin patunugin to. Tapos isusunod natin to. Okay? Pakinggan nyo ng maigi. Tapos hindi lang yan, meron pa tayong isusunod na isang test. So ngayon, yung speaker natin dito, naka-backing to. Naka-backing yung pagkabit natin ng magnet. So ito na, check natin. Okay, dito sa kabila. Okay? So, kung meron man kayong naririnig, comment nyo na lang, ano? Tapos, ito pa ngayon. Dahil ito yung siya, tatanggalin natin to, no? Dahil dinikit natin to, eh. Ayan. Okay? So, samantala muna nating dinikit. So, ngayon, ayan siya, oh. Yun yung tinatawag na natin na naka-backing. Kapag lagay mo siya, hindi siya si sentro. Kasi magre-repel siya. Tapos, ang gagawin naman natin yan siya. Okay? Hindi siya nagre-repel. O nagre-repel siya, hindi siya okay? Ayan o. Tumatabing siya. Ngayon, ang gagawin naman natin ay ayan. Ano naman tayo? Tawag nito piggyback naman. Piggyback naman yung gagawin natin na pagkabit ng magnet. Okay? So, kita nyo, nag-a-attract agad. Hindi siya kumukontra. Tapos, ito naman. Okay? So, hindi na natin kailangan i-glue dahil nag-ano siya kaagad. Kumakapit siya kaagad. Okay? So, ito yung piggyback. Kanina naman, yung ginawa nating posisyon ng magnet, naka-backing naman yon. So, test natin. Forward tayo. Hanap tayo ng ibang tunog, ano? Kaya para sa mga nagkakabit, kailangan alam mo kung ano ba yung purpose mo sa pagkakabit ng pagkakabit ng magnet. So ito na. Pakinggan nyo to.
Ayan. So kung ako tatanungin nyo kung ano yung napapansin natin dito. Dito, kapag naka-piggyback siya, nagdi-distorted yung tunog ng driver natin. Hindi katulad nung kanina na naka-backing tayo ay normal. Pero, wala akong naririnig na lumakas yung tunog kumpara dito sa isa natin, yung sa stock natin. Ano. So, walang nakakabit yan. Original na ganyan yan. Dito lang tayo nagdagdag. Ayan siya. Okay? So, mag-i-increase man yan, makukuha mo naman yung tamang computation nito. Pinakamataas na yung 15%. So, madalas 5 to 10% lang yung nakukuha. So, kaya mo bang isugal yung pera mo na magpadagdag ka ng magnet tapos yung ilalakas nasa 5 to 10% lang. Kung mapiperfect talaga nung gumawa, nung nagdadagdag ng magnet, pwedeng umabot siya sa 15%. So gaano ba kalaki yung 15%? Okay? So yung 100 watts mo magiging 115 watts lang. Kung magbabayad ka naman ng 1,000, so talo ka pa rin. Okay? So yung mga maganda pagkagawa, yung mga well-made driver, okay? Hindi na kailangan ng magdagdag pa ng magnet yun. Puwera lang doon sa mga mumurahing driver. So, kailangan siguro ng tulong ng magnet yun. Pero yung mga ganitong klase, na nasa maayos, branded, huwag nyo nang subukan kasi matatalo lang kayo. Okay? So, kikita lang dyan yung mga gumagawa. Katulad ng mga nakikita na sa Facebook, sa YouTube na kung basta-basta na lang sila nagsasalansan ng magnet, okay, hindi naman nila alam kung ano ba yung function ng magnet. Okay, naka-backing, hindi nga nila alam kung ano yung backing, hindi nila alam kung ano yung piggyback. Basta sinasalansan na lang nila, sinasabi na lumalakas daw yung speaker. Okay, so yung pagkakabit kasi nito, pagkakabit kasi ng magnet, kinukumpute po yan kapag sumubra. So narinig nyo kanina nung nakaganito tayo, ayan, naka-piggyback tayo. Yung tunog nito nagiging distorted. Okay? Kasi sumubra na yung magnet niya. Tsaka yung posisyon ng magnet, iba. Okay? So hindi siya tumama. So yun yung babantayan natin. Kaya huwag tayong padalos-dalos, huwag tayong magpadala sa mga sabi-sabi lang. Okay? So pwede nyo subukan. Mag-try kayo para kayo mismo yung maka-experience at masabi nyo na totoo yung sinasabi natin. Okay, so hanggang dito na lang siguro tayo. No? So maraming salamat. God bless at bye-bye.